Welcome to Kachismis Vlog. Si Granny. Ay. Si Granny. Bad si Granny. Bye-bye. Paalam sa inyo. Mamimiss din kita. Mamimiss ka namin ni Kuya. Mamimiss ka ni Pia. Tsaka ni Jackson. Nandiyan na sila. Hala. Ano to? Si Franco. Franco. Ito na si Franco. Mga kaibigan. Si Franco daw yan. Franco. Hi ka, Franco. Hi ka, Franco. Umiiyak na siya, oh. Andito ka pala. Ay, nandito ka lang. Anong ginagawa mo? Kachismis. Wala dyan! Wala dyan! Wala tao dyan, kasama daw ng mga vloggers. Ano sabi kanina? Ah, syempre, alam mo naman yun. Baka meron tayong paano yan, padulas. May Yo, nagtatanong what's up lang. mga katya? Nandito na kami sa May Balagtas. Sosolin na namin si Jeffrey Pogi. Kaway ka, Jeffrey Pogi. Hello May mga katya. kumikindat pa. Kikindatan mo sila. Si Lara. Kindatan mo sila. Wala. Ayan mga katya, wala daw dito si Nanay Rosario. Namalengke daw. Namalengke daw kasama ng mga ibang vloggers. Ayan. Kaya hihintayin namin mga katyan. Pogi ni Jeffrey, oh. Jeffrey, Yeah. mamimiss ka namin. Malulungkot ako. Naiiyak ako. Malulungkot ako. Malulungkot Ikaw ba namin. malulungkot? Ay? Nawala ka na ako doon? Malulungkot ka. Wala ka ng magkalayo ano, tayo? pang karera. Oo. Kakarera pa tayo nila ka George. Malulungkot daw siya pag wala na ako. Love ka niya ni Jeffrey. Dalin. Doon ka muna kay Tito Tonton. Wala po kami nakukuhang allowance, hindi po Gabi na kami. na mga nila nakakakuha, pero Wala pa nga, oh. Oh, saan? Gabi na. Umaasa na nga lang si nanay. Ang ano niyan? oo nga po, kasi nga, kung yung negosyo niya, magkano ba yung ano, binigay sa kanya, 6 months. Tito Tonton, kunin nyo na to. Tapos yung mga grocery na isang box, hindi po maubos yun ng 2 tao. So, ang nakatira dyan, yung anak niyang isa, at saka si nagtitira po dyan sa box. Sabihin mo, Lola, gabi na, nasan ka, nanay ka mo? Nanay, natin ka na! Labi na! Mamuhay ka na! Tukulong! Jeffrey. Ha? Tanong mo kung may tubig. Ayoko soft yung tubig. Ay, nakakauhaw. Bakit nito? Nay, may mineral. Dito nakit dyan, tapos dito. Ano yan? Ikulog. Candy? Ikulog! Anong itlog yan? Laruan? Ah, Dalawa po. opo. Tapos ano po ito, madami. Yun, ano ba yun? Magkano ba yung itlog na yun? Paikot nga ba? Marami. Kahawak ko. Ano? Itlog daw kanya. Madami. Lahat nito bilhin na natin. Ha? Ilan ba yan? Lahat na ito. Magkano po ito?
Te- 26. Ilan po ito? Magkano po yan? Eh, lahat na daw po. O, inom ka na, oh. Ubusin mo to. Para hindi ka na mauhaw. Ubusin mo, konti na lang. Pampalakas. Okay. 35 ano? Nay. O, lagay mo dito, baka malaglag sa motor. Hindi naman to eh. Opo. Pagdating sa bahay. Daro kami, kuya. Opo. Basta wag malikot. Tara, ibusin mo na yan. Tapos iwan mo na dyan. Ayan, okay. Nauna na sila. Ano?